Mariposas POV. Malungkot ako nakatingin sa daloy ng tubig sa ilog. Ilang araw na simula nang lisanin kong kondo ng mahal ko. Alam ko na hindi ko dapat yun ginawa, kaso nagsiselos ako't nasaktan din sa nakita ko. Mahal na mahal ko siya at may tiwala ako sa kanya, pero ibang usapan nga lang ang harapang makikita ko na may kasama siyang iba. Masakit sa puso't para bang sinasaksak ng ilang milyong kutsilyong puso ko. Anak, napalingon ako sa likod ko at malungkot na napangiti kay inang nang makita ko itong papalapit sa kinaroroonan ko. Ano po ang ginagawa niyo dito, inang? Tanong ko dito tumarap ulit sa ilog. Simula nang dumating ka dito, lagi ka nalang malungkot at napag-iisa. May problema ba kayo ng senyorito mo, anak? Tanong nito tumupo sa aking tabi. Wala naman po, inang. May mga bagay lang kasi na gumugulo sa isip ko at hindi ko alam kung tama pa po ba ang ginagawa ko. Malungkot kong saad dito na ikinangiti niya sa akin at tinawakan ang aking kamay. Anak, sa larangan ng pag-ibig, marami kang mararanasan bago sa iyong pakiramdam. Tulad ng saya na kadalasan nating nararamdaman. Pero hindi ibig sabihin yan ay hindi ka na masasaktan. Napatingin ako kay inang sa sinabi niya. Kaakibat ng pagmamahal ang sakit, anak. Kaya kung nasasaktan ka man ngayon, ay parte lamang yan ng buhay pag-ibig mo. Huwag mong hayaang mangibabaw yan, anak. Payo nito sa akin na kinayakap ko dito at napaiyak. Hindi ko alam kung tama pong ginagawa ko, inang. Iniwan ko siya sa Manila dahil lang sa selos na naramdaman ko nang makita ko siyang masaya kasama ng ibang babae. Umiiyak kong sabi habang nakayakap kay inang. Alam ko na madami na itong iniisip na problema nitong nakaraan at imbes na tulungan ko siya, iniwan ko pa siya sa ere. Sambit ko't kumalas kay inang bago magtanong. Tama po bang ginawa ko, inang? Umiiyak na tanong ko dito na ikinatingin niya nang nakangiti sa akin. Alam mo na mali ang ginawa mo, anak. Pero nagawa mo na at hindi mo na maibabalik pang tapos na. Dapat kinausap mo muna siya, hindi yung nag-alsa balutan ka na pang bigla. Lahat ng problema na susolusyonan kung pinag-uusapan, lagi mong pakakatandaan yan, anak. Hinaplos ni inang ang aking mukha at inipit ang takas na buhok ko sa aking tenga. Tatandaan ko po yan, inang. Maraming salamat at lagi ka nandyan para sa amin, inang. Mahal na mahal ka po namin. Nakangiti kong pasasalamat kay inang at pinunasan ng luhang bumasa sa aking mga pisngi. Mahal na mahal ko kayong apat at kahit anong mangyari ay hindi ko kayo iiwan. Nakangiti ding sambit nito at tinulungan akong punasan ng aking luha. Ayusin mo ang problema mo, anak, at hindi itong dapat tinatakasan. O siya, sige. Maiwan na muna kita dito, anak, ha. Iniwan ko yung niluluto ko sa bahay para kumuha ng dahon ng malunggay. Umuwi ka na din at papagabi na. Paalam ni inang sa akin na tinanguan ko. Opo, inang, mamaya lang ng konti uuwi na din po ako. Sabi ko tinihatid na si inang ng aking tingin. Malungkot ako napangitit bumaling ulit sa ilog. Hindi pa ako nakontento, humiga ako sa kawayang upuan at pumikit habang inaalalang mukha ng taong mahal ko. Hindi ko na namamalayang nakaidlip na pala ako. Naalimpungatan na lang ako nang maramdaman ko na may humahaplos sa aking mukha. Nang magmulat ako ay tumambad sa akin ang nakangiting mukha ng mahal ko. Akala ko'y nananaginip lang ako kaya hinaplos ko din ang mukha niya at nagsalita. Patawarin mo ako, mahal ko, kung iniwan na lang kita bigla. Sambit ko habang hawak-hawak kong kanyang mukha. Hindi ko gustong gawin yun, mahal ko. Nadala lang ako ng sobrang selos ko nang makita kitang masaya kasama siya. Napansin ko na kumunot ang noon nito. Nang magsalita ay tinapamulagat ako ng mata at sinampal pa ang aking pisngi para gisingin na natutulog ko pang diwa. Nang may marinig akong mahinang tawa at mapagtanto ko na hindi ito panaginip, ay napabangon ako sa kanihigaan ko at umayos na upo. Akala ko, nananaginip lang ako. Mahinang bulong ko sa sarili ko habang nakayuko. Naramdaman ko na lang ang paghawak nito sa aking babati angat ang aking muka para tumingin dito habang ito naman ay nakaupo sa aking harapan. Nandito na ako, mahal ko. Sorry kung nawalan ako ng oras sa'yo. Hindi ko alam na nararamdaman mo na pala yan. Humihingi ng tawad na sabi nito tinawakan ng aking dalawang kamay. Hindi mo alam kung paano naging miserable pang miserable ko ng buhay nang umalis ka, mahal ko. Hindi ako nakapagsalita sa mga narinig ko mula dito. Alam ko na ganoon din ang nararamdaman ko nang umalis ako sa poder niya. Alam ko namang kasalanan ko yon dahil pinangunahan ako ng selos ko. Magsalita ka naman, mahal ko. May babalikan pa ba ako? Malungkot na tanong nito at pinagdikit ang aming mga noo. Hindi mo na kailangan pang itanong yan sa akin. Dahil kahit kailan, wala na akong mamahalin pang iba bukod sa'yo. Sabi ko tinawakan ang mukha niya. Patawarin mo ko kung iniwan kita.
Hindi ko nakayanan ng sakit at selos na nararamdaman kong mahal ko. Lalo na nang makita ko kayong masayang kumakain sa isang kainan sa mall. Amin ko dito na ikinakunot ng noo niya at pinaghiwalay ang aming noo. What are you talking about? Anong masayang kumakain sa isang mall? Nagtatakang tanong nito sa akin na tila nag-iisip pa. Nung tumawag ako sa iyo minsan, tinanong kita kung nasaan ka. Nasa katapat akong bilihan nun at selos na selos ako nang makita kong nginitian mo ito't masaya kayong dalawa. Huminga muna ako bago ulit nagsalita ng pabulong. May pasubo-subo pa nga yung babae sa iyo eh. Mahinang bulong ko dito at narinig niya pala. That was a misunderstanding, mahal ko. Handa ka na bang makinig sa paliwanag ko? Tanong ito sa akin ay kinatango ko. Hindi ko inasahang mas pinaaga pang kasal, mahal ko. And it happened yesterday. Kahapon? Kinasal na kayo kahapon? Napamulagat ako tinignan ito kung nagsasabi ba ito ng totoo o niloloko niya lang ako. Nang makita kong seryoso ito'y napatayo at bigla na lang itong tinalikuran. Dahil hindi ito matanggap ng puso ko. Saan ka pupunta, mahal ko? Akala ko ba papakinggan mo ko? Don't judge me again that easily dahil nag-umpisa pa lang ako magpaliwanag. Malungkot na sabi nitong ikinatigil ko. Nakonsensya naman ako sa sinabi niya dahil totoo naman siya. Madali ko siyang hinusgahan nang hindi man lang ito nagpapaliwanag. Nanatili ako nakatayo tinintay ko siyang magsalita. You don't know how frustrated I am nang sabihin nila sa akin na mas pinaaga ang kasal. Mahinang sabi nito na tama lang sa pandinig ko. Nang maramdaman kong pagyakap nito mula sa likuran na hinayaan ko lamang siya at inintay pang paliwanag nito. Nakaisip kami ng paraan para hindi matuloy ang kasal. But unfortunately, nalaman ito ng magulang niya and they lock her up. Naramdaman kong paglalim ng paghinga nito kaya hinawakan kong kamay niya tumarap dito. Mas lalo akong nawalan ng oras sa iyo sa mga panahong yun. At nang misa umuwi ako't nadatnan kitang wala ay gumuo ang depensa ko, mahal ko. Naawa naman ako nang makita ko siyang umiiyak sa aking harapan. Wala akong pag-aalinlangan na yakap ito't inalo. Tama na, mahal ko. Kahit na ikinasal ka na hindi kita iiwan. Wala na akong pakialam kung maging kabit pa ako basta. Ang importante makasama kita. Seryosong sabit ko dito ni kinatawa niya ng mahina kaya napabidaw ako dito. Tinaasan ko siya ng kilay dahil sa pagtawa nito. Umiiyak siya tapos biglang tatawa. Kinasal lang siya, nabaliw na agad. Anong nakakatawa? Taas kilay kong tanong dito na ikinaayos niya. Bigla na lang ulit itong sumeryoso tinawakan ng kamay ko. You will never be a kabit, mahal ko. Didn't I tell you that no matter what happened? Hindi ako magpapakasal sa iba kung hindi ikaw ang bride ko. Tanong nito sa akin ay kinangiti ko. Pero sabi mo kinasal kayo kahapon. Takang tanong ko dito na ikinailing niya. Hindi ko sinabing kinasal ako, mahal ko. Sinabi ko lang na kahapon ng kasal. Paglilinaw nito sa akin na kanatango-tango ko. The wedding went on at hindi ako ang groom niya. Sinabi ko na sa'yo na gagawin kong lahat para hindi matuloy ang kasal. Ginawa kong lahat para matigil ang kasal. Kahit araw na ng kasal ay hindi pa din ako nawalan ng pag-asa dahil ikaw ang nasa isip ko. Nang tumawag ang boyfriend niya, the last minute ay nabuhayin ako ng loob at nagpasalamat sa Diyos. Masayang sabit nito't kinulong ang mukha ko sa dalawa nitong kamay. Mahal pa din ako ng Diyos dahil after niyang tumawag ay tumawag din ang abogado namin para sabing hindi legal ang kasunduan dahil lasing si Dad. You don't know how happy I am that day. Ikaw na lang ang kulang, mahal ko. Sambit nito't buong puso niya akong sinil ng halik sa aking mga labi. Mahal na mahal kita, mahal ko, at hindi ko hayaang mawala ka pa sa buhay ko. Sabi nito habang hawak nitong magkabila akong pisngi. Nagulat na lang ako at hindi nakapagsalita nang bigla itong lumuhod sa harap ko. Pilit ko siyang pinapatayo pero hindi ito natinag. Nang bigla na lang itong minilabas na maliit na pulang kahon, sa kanyang pantalon ay nakapakunot ang aking noo. Will you marry me, mahal ko? Tanong nito sa akin at binuksan ang maliit na kahon na hawak-hawak nito. Napangangan naman ako nang makitang singsing ang laman nito. Hindi ko maipaliwanag ang nadarama ko ngayon. At dahil sa hindi maipaliwanag na kasiyahan ng puso ko, ay napaiyak na lang ako't niyakap ito ng mahigpit. Kahit nakaluhod pa siya sa lupa. Oo, mahal ko. Magpapakasal ako sa iyo. Sigaw ko dito habang umiiyak ako nakayakap sa kanya. Aray mahal ko, nabibingi ata ako sa pagsigaw mo sa tinga ko. Natatawang sabit nito't kumalas ito sa pagkakayakap sa akin at pinunasan ng luhang umaagos sa aking pisngi. Stop crying, mahal ko. Dapat masaya ka't hindi umiiyak. Para namang lugi ako nito na pakakasalan mo ko dahil sa reaction mo, mahal ko. Natatawang sambit ito na ikinahampas ko ng mahina sa dibdib niya. Dahan-dahan niya akong tinayot ni yakap. Mahal na mahal kita, mahal ko. Buong pusong sambit niya at masinigpitan pang pagayakap sa akin. Mahal na mahal din kita, mahal ko.
Buong puso ko ding sagot dito at ngumiti. Nang kumalas ito ng yakap sa akin ay ako na mismo ang naglapit sa mukha ko para halikan ito sa kanyang labi. Nang lumalim ang halik na iginawad ko dito ay napangiti na lang ako at nagpasalamat sa Diyos na dindig niya ang aking dasal. Mariposas POV. After 3 years, dumating ng araw na pinakahihintay kong mangyari. Ang maiabot ko kay inang ang lahat ng pinaghirapan ko. Ang diploma na labis kong inasam sa ilang taon. Nakatayo ako sa stage habang hawak ko sa kamay kong diploma. Nakangiti akong ibinagayway ito sa parte kung saan ko nakikita si inang at mga kapatid ko. Malungkot man ako dahil walang pinakamamahal ko ay ayos lang dahil naintindihan ko naman siya. Simula kasi na umupo siya at dineklara ng mga magulang nito na siya na ang CEO ng kumpanya nila ay naging busy na ito. Pero walang araw na hindi niya ako pinaglaanan ng oras. Simula nang maayos niyang problemang kinaharap niya ay lumipat na rin ng mga kapatid ko't si inang sa Manila. Ayaw ni inang na iwan ang bahay namin sa probinsya. Kaso, pinilit namin siya at sinabi naming mas magandang oportunidad para sa aming magkakapatid doon. Hindi din nagtagal ay napapayag din namin siya at tuluyan kaming nanilbihan sa mga salvasyon. Nakangiti akong bumababa ng stage at umupo sa kinaupuan ko. Pero bago ako umupo, tumingin muna ako kina inang na umiiyak na sa kinaupuan nito. Para sa ito inang, bigas ko umiiyak at tumangot na pangiti ako. Natapos ang graduation na may ngiti akong baon sa aking mga labi habang yakap-yakap ko sina inang at mga kapatid ko. Natupad ko ng gusto niyo inang at dahil ito sa walang sawa niyo suporta sa amin, sambit ko at kumalas sa yakapan namin at tiningnan ng mga kapatid ko. Kaya kayo, dapat mag-aral kayo mabuti. Oo ate, congrats sa'yo. Sabay-sabay nila sabit sa akin ng makangiti. Salamat, nakangiti ko ulit silang niyakap ng mahigpit. Nagtagal pa kami sa ganung moment na magsalita si inang. Naku, tama na yan, gutom na ako. Nakangiti na sabit ni inang sa aming apat. Tara na, at dahil akong gumraduate, sagot ko ng kakainin natin ngayon kahit saan nyo gusto. Masayang sabit ko na kinatawa ng mga kapatid ko at ni inang. Wah, ate, gusto ko yan, sa Jollibee tayo. Halos isigaw na ni Carla, sinabi niya kaya natawa na lang kami. Sumang-ayon naman kaming lahat kaya na magkaakbay kaming lumabas ng eskwelahan at tumungo sa pinakamalapit na kainan. Masaya ako't mas masaya pa sana kung nanditong mahal ko. Patapos na kaming kumain nang bigla ako nakaramdam ng antok. Naghikab ako't sinabi ito kay inang. Inaantok ako inang, sabi ko dito. Napansin ko pangiti nila pero hinila na talaga ako ng antok ko. Masaya kami para sa iyo ate. Narinig ko pang sambit ni Patricia bago ko naipikit ang aking mga mata habang nakayakap kay inang. Nagising na lang ako na iba ng aking kasuotan, puting damit na pangkasal at may nakakabit pang belo sa aking ulo. Dahan-dahan akong bumangon sa kinahigaan ko at pinagmasdan ng lugar kung nasaan ako. Isang puting kwarto at napapalamutian ng pula at puting rosa sa paligid. Pagkaupo ko'y sinuot ko ang aking tanging sandalyas na meron sa ibaba ng aking kinahigaan. Pagtayo ko'y nakita ko sa saigang mga petals na pulang bulaklak na nakadesenyong pana at tila tinuturo ko sa kung saan. Nang pinagmasdan kong kabuuan ko sa salaming nasa gilid ay napanganga ko sa nakikita ko. Ako ba to? Tanong ko sa sarili ko tinapos pang aking muka. Inang! Tawag ko, baka nasa labas lang ito tinihintay akong magising. Nakailang tawag na ako pero wala pa ding pumapasok. Kaya sumigaw ulit ako para tawagin ng 3. Patricia! Rosario! Carla! Pero walang pumasok maski isa sa kanila. Kinabahan ako nang mapatingin ako sa may pinto't nakabukas at may nakasulat sa dingding. Walk by me and you'll be my queen. Yan ang nakasulat sa unang papel. Nang basahin ko na sa baba nito ay napataas ang kilay ko. Follow your heart because it will lead you to me. Paano ko naman daw susundin ng heart ko eh? Nasa loob naman ito ng aking dibdib. Pinaglololo ko ata ako nitong nagsulat na to. Sambit ko tinarapan ng papel na nakadikit sa dingding. Dahan-dahan kong sinundan ng pana sa sahig. Nainis na ako sa kakasunod dito dahil ang layo na ng narating ko'y wala pa din ako nakitang tao. Ang dami naman kasing hanash ng mga ito. Pahirapan pa ako maglakad. Ang bigat pa naman din ang damit ko tapos ang haba ng buntot. Dinaig ko pang sarena. Inis na sambit ko at nagpahinga sandali. Nang makapagpahinga ako'y binitbit ko mga sandalyas ko tinayaan ko nang sumunod sa akin ang lilay na kanina'y hawak ko. Nang makita kong dulo ng panay napahinga naman ako ng malalim. Sa wakas, bulalas ko't binilisan ang paglalakad. Pagkabukas ko ng pinto'y nagulat ako sa nakita ko. Nakatingin silang lahat sa akin at nakadamit ang lahat ng babae ng puti, samantalang itim naman ang toksido ang mga lalaki. Agad kong binagsak sa sahigang sandalyas ko't sinuot. Nang makita ko si Inang at lumapit sa akin ay napangiti ako. Dahil ang ganda nito. Inang, ano nangyayari dito? Takang tanong ko kahit sa utak ko'y alam ko ng sagot.
Isipin mong mabuti na mahal ka namin anak. Araw ito't sana maging masaya ka sa piling ng mahal mo. Sambit ni inang at tinapos sa mukha ko. Napapikit naman ako't din namang paghawak ni inang sa mukha ko. Nang pagmulat ko yung lawak na ngiti nito habang nakatingin sa harap. Nang tumingin ako doon ay yung mukha ng mahal kong sumalubong sa akin. Nakangiti ito habang nakatayo sa harap ng altar. Nang iginiya ako ni inang papunta sa gitna ay nagpatiuna ako. Hindi ko inalis ang pagkakatingin ko sa taong bumubuo ng pagkatao at pinakamamahal ko. Masayang masaya ako, kaya pala hindi ito nakapunta dahil naghihintay na ito sa akin sa altar. Nang magsimulang tumugtog ang kanta ay nagsimula na kaming naglakad ni inang. Nakahawak ako sa braso niya at hindi ko napigilang mapaiyak. Huwag ka na umiyak anak, masisira ang makeup mo. Papangit ka niyan. Bulong nito na mas ikinaiyak ko. Hindi ko mapigilan inang. Ikaw ba naman ang ikasal sa napakagwapong nilalang sa mundo? Siguradong iiyak ka din inang. Umiiyak na bulong ko kay inang at hinayaan ko na nang maglandas ang luha mula sa aking mata. Napaka-perpekto ng ginawa sa lugar na ito. Puti, itim at pula lamang ang makikita mo sa paligid. Nakakamangha dahil hindi ko lubos maisip na matutupad ang magarang kasal na sa panaginip ko lamang makikita. Nang makarating kami sa harap, lumapit agad siya sa akin at nagmano kay inang. Ganon din ang ginawa ko kina senyor at senyora. Nang iabot ni inang ang kamay ko'y agad niyang pinasok ang kamay nito sa loob ng belo ko at pinunasan ng luhang kanina pa naglalanda sa aking mata. Stop crying mahal ko. Nandito na ako tang konting panahon na lang ay magiging aking ka na ng tuluyan. Mahal na mahal kita mahal ko. Buong puso sabi nito habang tinutuyo niyang basa kong mukha. Mahal na mahal din kita mahal ko. Humikbing sabi ko't yumakap dito. Hindi ko na inalintana na nakatingin silang lahat sa akin. Mamaya ng yakap mahal ko, as much as I wanted you in my arms right now, ay hindi maaari dahil kailangan muna nating ikasal bago kita maangkin. Nakangiting sabi nito't inaangat ang mukha ko para tingnan ko siya. Nang tumango ko ay tinulungan niya akong iayos ang nagulo kong belo at kinapit na nitong kamay ko sa braso niya. Parehas na kami nakangiti nang makaharap na kami sa naghihintay na Paris sa may altar. Nang magsimula kasali ang lakas ng tibok ng aking dibdib dahil sa sayang hindi ko na maipaliwanag. Do you take Mariposa as your lawful wife to have and to hold from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, to love and cherish until death do you part? Tanong ng pari kay Jared. I do, maikling sagot niya habang nakangiting nakatingin sa akin. Pag-uulit ng pari and this time sa akin naman ito nakatingin. I do. Naiiyak na sagot ko habang nakatingin na ng diretso kay Jared. You may give your solemn vows to each other. Nakangiting sabi ng pari sa amin na tinabot ang mic kay Jared. Narinig kong pagtikim ni Jared kaya napatingin ako sa kanya. I'll skip the first part that we've met because I know for sure you won't like it. Bungad nito ni kinamulagat ko dahil nang maalala ko unang pagkikita namin ay namula ako. Narinig ko naman ang mahina nitong pagtawa kaya minilugatan ko siya na kinatahimik nito't nagsalita ulit. Hindi ko ma-admit sa sarili ko noon na nagugustuhan na kita. You don't know how mesmerized I am pag nakakita kita. At dahil sa mga selos ko na wala naman sa lugar, ay hindi ko naiwasang minsulto kita and that was a big mistake that I've did in my whole life. Nang iniwan mo ko. Huminga muna ito ng malalim bago tinuloy. Para ako namatay ng ilang beses dahil kulang ang mundo ko pag hindi kita kasama. Mahal na mahal kita mahal ko at hindi ito magbabago. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko at aalagaan ko. Hanggang sa aking huling hininga. Nakangiting pagtatapos nito, nang iabot na ito sa akin ng mic ay agad ko itong kinuha, kinakabahan man ay sinantabi ko muna ito't nagsalita. Hindi ko alam mahal ko kung paano ko unang naramdaman ng pagmamahal na meron ako sa iyo. Akala ko noon mamamatay na ako dahil sa biglang pagbilis ng tibok ng puso ko nang ilapit mong mukha mo sa mukha ko. Mahina ako natawa nang maalala kong nangyari noon sa probinsya. Simula noon, kapag lumalapit ka nakakaramdam na ako ng puso ko ng kakaibang pagtibok. Ayaw kong tanggapin noon dahil alam ko na hindi ako nababagi sa isang katulad mo. Malungkot kong sabit na ikinahaplos nito ng mukha ko. Mayaman ka at nasa iyo ng lahat, samantalang isang hamak lang akong katulong na naninilbihan sa inyo. Pero sadyang malakas ang tawag ng pag-ibig dahil siyang nanaig sa ating dalawa. Wala na akong mahihiling pang iba dahil binigay ka niya sa akin. Mahal na mahal kita mahal ko. Pagtatapos ko't binalik ang mic sa pari. Now by the power vested in me, I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Nakangiting anunsyo ng pari sa amin na agad sinunod ni Jared. Nakangiti itong lumapit sa harap ko't dahan-dahang tinasang belong nakatakip sa aking muka. Marahan niyang hinapos sa mukha ko bago siya nagsalita. I love you mahal ko, ikaw lang. Buong pusong sabi nito sa akin na kinangiti ko. I love you too mahal ko.
Nakangiti kong sagot at buong pagmamahal kong sinalubong ang halik na ginawad niya sa aking mga labi. Nang matapos ang halik ay narinig namin ang masigabong palakpakan mula sa mga tao. Bago pinakawalan ni Jared ang mukha ko ay ginawaran niya muna ako ng magaan na halik at bago niya ako niyakap ay sabay kaming humarap sa mga tao. You are now mine, mahal ko't wala nang makakapagpahiwalay sa atin kahit na sino tano pa man. Bulong nito sa akin ay kinangiti ko't yumakap din sa kanya ng mahigpit. Napakagandang pagmasdan ng tanawin na nakahain sa aking harapan. Nakatayo ako ngayon sa balkonahin ng hotel na tinutuluyan namin pagkatapos ng aming kasal. At ayon sa nalaman ko, pagkatapos ng kasal ay may magaganap na honeymoon sa pagitan ng mag-asawa. Hindi ko alam kung bakit kinakabahan ako sa honeymoon na yan. Nang tanungin ko naman si Inang ay tinawanan niya lang ako. Kung tanungin ko kaya siya para malaman ko. Bulong na tanong ko sa sarili ko na agad ko namang inilingan dahil may naalala kong tanong na hindi pa nito nasasagot. Huwag na lang pala, ang tagal ng panahon hindi niya pa nga nasasagot ang tanong ko noon. Hanggang ngayon hindi ko pa din alam kung ano yung tumutusok na yun. Medyo inis na sambit ko nung maalala kong tanong ko noon sa kanya. Nang mapadpad ang paningin ko sa hampas ng alon sa dalampasigan ay natawa ako para akong niyayayan nito maligo kahit gabi na. Paunlakan ko kaya. Nakangiting tanong ko sa sarili at tumitig sa naghahali ng tubig sa dagat. Nang may yumakap mula sa aking likuran na napangiti ako. Anong iniisip mo, mahal ko? Tanong nito sa akin at tinukod ang baba nito sa aking balikat. Para kasing gusto kong maligo sa dagat, mahal ko. Sambit ko tumingin dito kahit nakayakap siya sa akin. Gabi na, mahal ko. Malalakas sa mga alon at baka mapahama ka lang. Pwede mo namang gawin yan bukas. Sabi nito at mas niyakap pa ako ng mahigpit. Promise mo yan, mahal ko? Patanong kong sambit para humingi dito ng kasiguraduhan. Baka kasi niloloko niya lang ako, mahirap na. Pangako, mahal ko. Nangangakong sambit nito at kumalas sa yakap niya sa akin at tinarap niya muna ako sa kanya bago niya tinasang kami nito at nangako. Napangiti naman ako ng dahil doon. Napatili ako nang hapitin niya ako sa aking bewang at ilapit niya ako sa kanyang katawan. Napasinghap naman ako ng pagdikitin itong aming mga noo. Mahal na mahal kita, mahal ko. Wala na akong ibang hihilingin pa sa mundo dahil nasa tabi na kita. Ilang taon din ako naghintay para lang tuluyan ka maging akin. Hindi mo alam kung gaano ko ginustong makasama ka, mahal ko. Sa araw-araw na nakikita kitang nakikipag-usap sa mga kaklase mong lalaki. Putol nito't dinampian ako na magaang halik sa aking labi bago ito nagsalita ulit. Selos na selos ako, lalo na kapag nagpapaalam ka sa akin na kasama mong mga kaibigan mo. Lalo na si DJ. Kinakain ako na selos ko talo sundan kita ko sa kung saan ang lakad niyo. Nagulat talaga ako sa mga sinasabi niya sa akin ngayon. Sa tagal ng panahon na lagi kong kasama si na DJ, nagsaselos pala ito na hindi ko alam. Bakit ngayon mo na sinabi, mahal ko? Alam mo namang ikaw lang ang pumupuno sa puso ko at wala na ako ibang mamahalin kung hindi ikaw lang, mahal ko. Nakangiting sabi ko dito, tinawakan ang mukha niya at ginawaran ito ng halik sa kanyang labi. May tiwala naman ako sa iyo, mahal ko. Kaya kahit nagsaselos ako, hindi ko isinatinig dahil alam ko na mahal mo ko at yun ang pangahawakan ko. Hindi mo alam kung gaano ko kasaya ngayong kasal na tayo, mahal ko. Nakangiti na niyang sambit sa akin. Mahal na mahal kita, mahal ko, ikaw lang. Mahal na mahal din kita, mahal ko. Sagot ko bago niya tuluyan tinawid ang pagitan ng aming mga labi. Tinugon ko naman ang halik na ginagawad niya sa akin. Nang maglakbay ang kanyang kamay sa akin likod, pababay naghatid ito sa akin ng kakaibang kiliti na ngayon ko lang nararanasan. Hindi ko na namamalay nakapasok na pala kami sa loob at napahiganan niya ako sa aming kama. Nang pumaibabaw siya sa akin at halikan niya ako'y nawala ang kabang kanina ko pa nararamdaman. Napalitan ito ng kasiyahan sa kalamang magiging kasama ko na siya sa habang buhay. Habang naghahalikan kami naramdaman ko na naman may tumutusok sa aking ibabang parte ng aking katawan kaya naitulak ko siya ng konti. Is there something wrong, mahal ko? Nagtatanong na sambit nito sa akin at tinanguan ko. Bigla na lang itong umalis sa ibabaw ko at naupo sa akin tabi bago nagtanong. Ano problema, mahal ko? Pag-uulit ko. Kasi pagputol-putol na sabi ko at nahihiyang napayo ko. Nang iangat itong mukha ay nagsumalubong sa akin ang nakangiting mukha niya. Spill it, mahal ko. Are you not ready to do it? I can wait until you're ready, mahal ko. Hinablos ito mukha ko at lumukwang para halikan ako sa aking labi. Pero saglit lamang yun at naupo ulit ito sa akin tabi. Hindi naman sa ganun, mahal ko. Handa naman ako sa kahit anong mangyari sa atin ngayon. Kaso kasi, noon ko pa to tinatanong sa'yo pero hindi mo pa rin sasagot hanggang ngayon. Utal-utal sambit ko't nahihiyang nakatingin dito. Nakita ko naman ang pagkunot ng noon niya kaya nagsalita ulit ako. Kasi diba tinanong ko noon kung ano yung hindi ko matuloy-tuloy sasabihin ko. Ano yung na yan, mahal ko? Natatawa ng tanong nito sa akin na kinairap ko sa kanya. Nahihiya na nga akong tanungin tapos tatawanan pa ako. Irap ko dito na ikinatawanan nito ng tuluyan.
Ano ba kasi yung tumutusok sa ibabang bahagi ng katawan ko kapag umiibabaw ka sa akin? Diretsong tanong ko dito na ikinatingin niya sa akin ng nakangiti. Until now, mahal ko. Nag-graduate ka na't lahat-lahat pero hindi mo pa din alam ang tungkol dyan? Amazed na tanong nito sa akin na kinairap ko. Magtatanong ba ako kung alam kong sagot sa tanong ko? Inis na sabi ko. At saka bakit? Pinag-aaralan ba ng isang HRM student ang tungkol sa ganyang mga bagay? Alangan namang itanong ko sa prof ko eh. Hindi naman siya yung umibabaw sa akin nung may tumutusok na kung ano eh. Dire-diretso sabi ko na ikinatawa nito. Okay, enough. You want to know what is it, mahal ko? Ang lawak ng ngiting tanong nito sa akin na tinanguan ko. Nang kunin itong kamay ko at pinadama nito isang bagay sa pagitan ng hita nito'y napamulagad ako at napalunok. Napakalakit, napakatigas nito. Nang hawakan ko at pinisil ay narinig ko napaungol ito habang nakapikit. Nang haplusin ko ito pababat pataas ay mas lalo itong napaungol at narinig ko na lang na napamura na to. Shit, stop there mahal ko. Baka hindi ako makapagpigil at maangkin ka ng tumutusok na yan. Nihirapang sabi nito tinawakan ng kamay ko. And why is that? Nagtatakang tanong ko dito at hindi ko inilinta ng paghawak nito sa kamay ko. Dinama ko pa din ang kalakihan na tumutusok na bagay at naplos-aplos pa ito. Nagulat na lang ako na napatayo siya at bigla na lang akong pinahiga sa kama bago niya ako pinaibabawan. Sandali! Tili ko na nag-umpisa na nitong halikan ako mula sa aking leeg pababa. Hindi mo pa sinasagot! Naputo lang sasabihin ko na maramdaman ko ang pagpasok ng kamay nito at hawakan ng pribadong parte ng aking katawan. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang nag-init sa simpleng ginawa niya. Ano nga palang tanong mo mahal ko? Nakangising tanong nito habang pinaglalaroan nito ang dalawa kong bundok sa harapan. Bakit ang sarap ng ginagawa mo sa akin mahal ko? Hindi ko mapigil ang bigkas na mas lalo nagpangiti dito. Nagsisimula pa lang tayo mahal ko. Sagot nito't nagulat ako na bigla na lang niyang pinasok sa maluwang kong damit at sinubong korona ng aking dibdib. Mas lalo naman ako nag-init at napaliyad sa ginagawa niya. Nang tuluyan na nitong nahubad ang damit ko, titigan niya ito'y nabato ko siya ng una na ikinakunot ng noo niya. What the heck is that mahal ko? Kunot tong sabit nito habang hinahaplos na tama ang noo. Kasi naman, hinubaran mo ko tapos titignan mo pa yung katawan ko. Bastos kaya yun. Sabi ko tinakpan ng dibdib ko gamit ang kamay ko. How can we make love if I didn't take that off? Sa kalat naman yan matatanggal kapag ginawa na natin ang ating honeymoon. Sabi nito't nag-umpisa na maghubad sa harap ko. Diyos ko. Mahinang sambit ko habang nakatulalang nakatingin sa naguhubad na mahal ko sa aking harapan. Nang tatanggalin na sana nitong pang-ibabang suot nito'y napalunok ako at pinatigil ito sandali. Anong ginagawa mo? Nautal na tanong ko't napalunok na lang. Di ba gusto mong malaman ang tumutusok na yun? Nang akit na tanong nito sa akin ay kinatango ko. Nang dahan-dahan itong inaalis ang suot nito'y wala na akong ibang ginawa, kuinding lumunok na lang ng lumunok. Nang tumambad sa akin na nakatayot napakalaking alaga nito'y napanganga ako. As in literal na napanganga dahil sa kalakihan. Nakita ko naman na mapangakit itong ngisit dahan-dahang gumapang papunta sa akin. Now, nasagot na bang katanungan ng mahal ko? Tanong nito tinalikan ako sa gitnang bahagi ng aking tiyan. Nakaramdam ako ng kiliti at napaungol na lang na maramdaman kong bumaba na ito pababa. May katanungan ka pa ba mahal ko? Tanong nito habang hinahalikan nitong tiyan ko patung sa aking dibdib hanggang sa marating na nitong aking labi at bago pa ako makasagot ay nasakop nitong labi ko at sabik na sabik niya itong hinandikan na agad ko naman tinugon. Hindi ko na maipaliwanag ang sumunod pang pangyayari dahil itong unang beses naramdaman kong lahat ng pinaparamdam niyang sensasyon sa aking katawan. Hindi ko makapaniwala ng bagay pala na yun ay ipapasok niya sa loob ko. Nung uli nagtalo pa kami. Dahil doon pero nang halikan niya ulit ako't damhin ng buo kong katawan ay nagpaubayan na ako. Masakit sa una pero habang tumatagal hindi mo may paliwanag ang kakaibang kiliti na binibigay nito habang labas-masok ito sa akin pagkababae. Ngayon ay parehas na kaming nakahigat na kahubad sa ilalim ng kumot. Nakauna naman ako sa matipuno niyang dibdib habang nakayakap ito sa akin. Mahal na mahal kita mahal ko. Hindi na ako makapaghintay na makabuo tayo ng sarili nating pamilya. Masayang sambit nito at tinalikan ako sa tuktok ng aking buhok. Agad naman ako napatingin dito at nakangiting sumagot. Ako din mahal ko. Mahal na mahal din kita. Medyo bumangon ako tinabot kong labi nito para dampian pero hindi ito pumayag ng halik pero dampi lang. Kaya hindi nagtagal ay mas lumalim pat at hindi ko na alam kung hanggang sana na naman kami aabutin ng mainit namin paghahalikan. Ang paghihintay sa taong mahal mo hindi naman mahirap. Lalo na kung alam mo sa sarili mo na may tiwala kayo sa isa't isa. Tiwala na siyang magpapatibay sa relasyon nyo bukod sa pagmamahal na kaya niyong ibigay sa isa't isa. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Mariposa at Jared. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Muli magkita-kita po tayo sa susunod pa nating istorya.